Dagdag mobility naman po na gumagamit ng renewable energy sa Pangasinan target sa planong electric vehicle bus rapid transit. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Madadagdagan ang mobilidad o kakayahang bumiyahe ng mga Pangasinense kasabay ng pagsusulong ng paggamit ng malinis at renewable energy sa planong ilunsad na electric vehicle bus rapid transit. Ang naturang plano ay tinalakay ni Governor Ramon Gico III sa kanyang hybrid SOPA nitong Abril. Tampok ang 12 metrong haba ng full electric bus at may 80 sitting at standing capacity na tatakbo sa 6 na ruta mula Lingayen hanggang iba't ibang bahagi ng Central Pangasinan. Ayon naman kay Vice Governor Mark Lambino, nasa 10 unit ng electric bus ang target na paandarin sa lalawigan, ngunit nasa 6 na unit ang inisyal na patatakbuhin na darating sa loob ng 2 hanggang 3 quarter. So we're proposing additional routes using electronic vehicles dito po sa probinsya. Of course, under the regulation pa rin po yan ng LTFRB at ng DOTR. I think the governor mentioned that they're looking at around 10 buses, but an initial 6, I think, will be delivered in the next 2 or 3 quarters, if I'm not mistaken. Will be facilitated the creation of the line. We're looking for suppliers who can provide for the EVBRTs. Sa ilalim nito, magsisilbing tagapagbukas lamang ng oportunidad ang pamahalang panlalawigan para sa mga transport operator na kakayanin ng operasyon nito, katuwang ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa implementasyon. Nasa 6 na po hanggang 100 slots din umano ang ibinigay ng LTFRB na planong konsumuhin ng lalawigan upang maigarahe na ang mga provincial vehicles na gumagamit ng diesel. Kapag nais sa katuparan, ang kabuuang operasyon mula sa ruta, taripa o pamasahe at ibang requirement ay isusunod sa itinakdang regulasyon ng LTFRB. Kasama mo mula dito sa IFM Negopar. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.